Ito nga pala, magluluto ako ng ginataang adobong manok. O suka, toyo, at talong, iodized salt, paminta, bawang, luya, at magic sarap. Siyempre may sibuyas at sili. Ito magigisa na ako. Magigisa na ako sa adobong gata na manok. Ilalagay ko na ang bawang. At ang luya. Yan po, inahalo ko habang pinapabrown ko pa ang kulay ng bawang at luya. Gunggong! Ilalagay ko Barinig kita sa mukha eh! sibuyas. Haluin ko siyempre para makuha ang sarap na. Ilalagay ko na yung manok. Haluin ko ulit. Halo. Wow naman! Luto ko siya. Wow! Napakasarap nito. Wow! Adobo sa gata na manok. Ito ang tamang proseso sa pagluluto. Sigurado pag natikman nyo to, daliri nyo, didilaan nyo. Ayan, pinapakuha ko pa yung kanya ng tubig ng kanyang sariling tubig ng manok. Pag medyo tuyo na siya, may ilalagay na ako dyan. Ayun na, medyo kumukulo na ang aming manok. Naalis ko kanyang tubig dyan para maging masarap at talagang ang luya at bawang ay para dyan sa yan, lagyan ko na siya ng pamintang powder. At lalagayan ko na siya ng dahon ng laurel. Halo-halo lang. Ayan na, medyo kumukulo na at lumalabas na ang tubig sa manok. Ayan, sigurado to, napakasarap na ito. Ayan, medyo maganda na ang kuha ng manok. Pag medyo malambot na, lalagyan ko na siya ng toyo. Ayan. Kunti lang muna, baka maging maalat. Ayan na. Dagdag ulit. Kumukulo na siya. Patutuyuin ko muna yung toyo para talagang swabing-swabing sarap. Sa halo pa lang, oh, parang ang sarap na. Ihalo-halo muna para matuyo yung toyo. Bilog. Ito mo na. Baliw ka yata eh! Mukhang nagbabrown na ang kulay ng manok dahil sa tuyo. Yan. Kunting tiis na lang. Mapapasarap na yan. Ayan na, lalagyan ko na siya ng kunting suka. Wow! Umuusok na sa suka. Mukhang masarap na masarap to. Sarap talaga. Ayan, nalalagyan ko na siya ng yung siling malalaki. Ayan. Halo-halo lang.
amoy Gago! talagang nakakatakam na. Sigurado pag natikman, Paano masabi? kakalimutan nyo asawa nyo. Ayan na, lalagyan ko na siyempre yung talong. Yung mga paborito ng babae, talong. Talong na hiniwa-hiwa para siyempre masarap yan. Yan na, pag medyo malambot na yung talong, ilalagay ko na yung gata. Mamaya, yung purong-purong gata. Ayan, medyo patuyo na siya. Pag medyo tuyo na yung tuyo na inadubo ko, saka ko na ilalagay yung napakasarap na gata. Sa probinsya, alam nyo, naalala ko sa probinsya, yung gata inuulam ko. May bawang, luya, yan na, nilagyan ko na siya ng gata. Yan talagang purong gata yan. Sa aming gata lang ulam na sa Bicol. Ang tawag doon palantap. Wow! Favorite ko yun kahit walang mga sahog yun. Gata lang. Ay, nahalo ko na. Patutuyuin ko pa to ng mga siguro 30 minutes. Yummy na. Sa amoy pa lang talagang mapapaaw ka na. Lalo na kung ito ay native na manok, yun ang number 1 na napakasarap. Gagataan mo, adobo sa gata. Yun, medyo kumukulo na siya. Kumukulo na yung purong gata. Halo-haluin ko lang. Yan. Wow, medyo malapot-lapot na. Para sa akin, kulang pa to sa sili. Kaso mga kasamahan ko duwag sa sili. Kaya ito lang munang ilalagay ko mamaya. Kukuha ko ng para sa akin at lalagyan ko ng talagang maraming sili. Yung pulang sili. Wow! Labuyo kung tawagin. Oh. Titikman ko na. Ano kaya ang kulang nito? Ayun.